Hello at welcome sa Cloud B-Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang B-Movie. Bago tayo magsimula ay maaari mag-iwan ng subscribe, like and share. Halina't simulan na natin. Sa mundo ng mga bubuyog si Barry B. Benson ay isang batang bubuyog na namumuhay ng masaya sa isang natural na pugan. Ngayon ang kanyang malaking araw dahil gagraduate na siya sa wakas. Pagkatapos magdihis, kumaway siya sa kanyang mga magulang at nakipagkita sa kanyang matalik na kaibigan na si Adam Fleiman. Sa kanilang pagpunta sa seremonya, naalala nila kung paano nila ginugol ang kanilang buhay estudyante. Tatlong araw sa preschool, tatlong araw sa high school at tatlong araw sa kolehiyo. iyan ang kinakailangan upang makapagtapos sa isang pugad ngunit ang mga araw ay tulad ng mga taon para sa isang pukyutan. Pagkatapos ng maikling seremonya, ang mga nagtapos na mga bubuyog ay dinadala sa paglilibot sa Honex Industries. Ang lugar kung saan sila magpapalipas ng natitirang bahagi ng kanilang buhay. Ang industriya ay binubuo ng iba't ibang bahagi at ang bawat bubuyog na nagtatrabaho doon ay may pananagutan para sa isang tiyak na gawain sa paggawa ng honey. Ginagawa rin nila ang kanilang pagtatanggol laban sa mga tao habang lumalabas sila upang mangulekta ng nectar. Kailangang kunin ng lahat ng mga fresh graduate ang kanilang gustong trabaho at nasasabik sila tungkol doon maliban kay Barry. Hindi pa siya handang pumili ng isang bagay na gagawin sa buong buhay niya. Sinusubukan niyang ipaliwanag ito kay Adam ngunit walang ibang bubuyog ang may lakas ng loob na magisip isip ng iba. Naputol ang kanilang pag-uusap sa pagpasok ng pollen jocks. Sila ang hukbo ng pokyuta na responsable sa pagkolekta ng nectar. Talagang humanga si Barry sa pollen jocks habang binibisita nila ang mundo sa labas. Nang makita ang kanyang interes, isa sa mga pollen jocks ay nangako na isasama si Barry sa lalong madaling panahon. Kalauna ng gabing iyon, patuloy na iniisip ni Barry ang kanyang career. Ibinahagi niya ang kanyang curiosity sa kanyang ama ngunit tulad ng maraming mga magulang, gusto ng kanyang ama na tularan ni Barry ang kanyang mga hakbang at maging isang honey stirrer. Sinubukan ni Barry na ilagay ang kanyang punto ngunit walang silbi ang pagsisikap na baguhin ang tradisyonal ng kanilang buhay. Kinaumagahan, bumalik sila sa Honex at pumila sa harap ng Job Placement Board. Limitado ang mga posisyon dahil ang lahat ng nagtapos na mga bubuyog ay may iisang lugar lamang na pinagtatrabahuhan. Gayunpaman, nakuha ni Adam ang kanyang ninanais na posisyon dahil namatay ang isang working bee kamakailan, at hindi kayang baguhin ni Barry ang sistemang ito. Ayaw niyang mamatay na nagtatrabaho bilang isang karaniwang bubuyog. Umalis siya sa pila at lumabas para makita ang pollen jocks. Malapit na silang lumipad nakilala kilala nila si Barry at inanyayahan siyang sumama sa kanila. Dapat siyang magingat at sundin ang sukdulang batas ng pukyutan, bawal makipag-usap sa tao. Habang lumilipad sila palabas ng pugad, nakita ni Barry ang langit sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Lumilipad sila sa mga saranggola, sa ilalim ng tulay, at pakanan sa mga patlang ng bulaklak. Kinukulekta ng pollen jocks ang nectar at ginagawa ang pollination habang nakikita ni Barry ang lahat ng ito ng may kasiyahan. Pagkatapos, lumilipad sila ng mataas upang makakita ng higit pang mga bulaklak. Isang tumpok ng daisies ang dumating sa kanilang paningin ngunit sila pala ay mga bola ng tennis. Bilang bago siya sa grupo hindi napagtanto ni Barry ang panganib at aksidenteng na stalk sa isang bola. Kinuha ng isang batang babae ang bola at nagsimulang maglaro. Si Barry ay sumisigaw ng tulong sa ibang bubuyog dahil buhay niya ang nakataya. Piglang gumawa ng maling galaw ang kasintahan ng babae at pinatalsik ang bola kasama si Barry sa playground. Nakarating siya sa loob ng makina ng kotse at hindi mahanap ang daan palabas. Pinuksan ng driver ang air conditioner at si Barry ay sinipsip palabas sa car seat ang area. Nagsisimula ng magpanik ang lahat ng mga pasahero, sinubukan nilang hampasin si Barry at i-spray siya ng insecticide. Ang kawawang bubuyog ay tumatakbo sa labas ng bintana para sa kanyang buhay. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kanyang paghihirap dahil nagsimula ng umulan. Ang mga bubuyog ay hindi maaaring lumipad kapag umulan tumingin si Barry sa paligid para maghanap ng masisilungan at pumasok sa isang apartment sa pamamagitan ng bukas na bintana. Ito ay pag-aari ng mga manlalaro ng tennis na nakasalubong ni Barry kanina. Nagpa siya siyang humanap ng mas ligtas na lugar ngunit nakasara ang bintana. Napagkamala ni Barry ang ilaw sa kisame na isang araw at nahuhulog sa nachos dip. Nagsimulang magpanik ang mga bisita nang makita siya at sinubukan siyang hampasin. Buti na lang at nailigtas si Barry ng dalaga. Isa siyang mabait na babae na nagpapahalaga sa buhay ng bawat nila lang. Tinala niya si Barry sa labas ng bintana ngunit hindi siya makaalis ngayon. Dapat niyang pasalamatan ito sa pagliligtas ng kanyang buhay. Tumalik siya sa bahay at lumipad sa kusina. Nag-ipon siya ng lakas ng loob at nagsimulang magsalita. Hindi makapaniwala ang dalaga sa kanyang narinig dahil nakakausap niya ang bubuyog. Kahit na ito ay isang kakaibang pagpupulong, ang babae ay sapat na mabait upang mag ng isang tasa ng tsaa. Umupo sila malapit sa balcony at nagpakilala sa isa't isa. Ang pangalan ng babae ay Vanessa Bloom, siya din ay nahihirapan sa kanyang career sa buhay tulad ni Barry. Gusto niyang maging florist ngunit hindi iyon sinasang-ayunan ng kanyang mga magulang. Papasok na ang gabi at kailangang bumalik ni Barry sa pugad ngunit hindi niya maalis sa kanyang isipan si Vanessa. Pagka -uwi, sinabi ni Barry kay Adam ang tungkol sa labas ng mundo at tungkol din sa pakikipagkita sa isang babae. Pinalaan siya ni Adam na huwag maghabol ng isang putakting babae, dahil hindi papayag ang kanyang mga magulang sa kanilang relasyon. Ngunit tuluyan na siyang nawala ng bait matapos malaman na nahulog si Barry sa isang tao dahil iyon ay ganap na imposible at kailangang mag-isip ni Barry na parang bubuyog. Nais din ng kanyang mga magulang na pumili siya ng career at magsimulang magtrabaho tulad ng isang normal na bubuyog. Gayunpaman, huli na para sa anumang bagay, si Barry ay nahulog ng husto kay Vanessa. Napapanaginipan na niya ang kanilang romantic date. Kinabukasan, muling itinaya ni Barry ang kanyang buhay para makilala si Vanessa. Pumunta sila sa isang grocery store. Ngunit naghihintay doon ang pinakamasamang bangungot ni Barry. Ang mga istant ay puno ng mga bote ng honey. Hindi siya makapaniwala na ibinebenta ang kanilang pagkain dito sa iba't ibang brand name, dahil buhay nila ang kailangan para makakuha nito, nagwawala na si Barry at gusto niyang makarating sa pagawaan nito. Siya ay lihim na pumasok sa isang kumpanya ng honey at nakipaglaban sa isang tao upang makakuha ng karagdagang impormasyon. Sinabi sa kanya ng lalaki ang tungkol sa Honeyfield at makakarating siya roon sa pamamagitan ng pagsunod sa truck ng kumpanya. Di nagtagal ay nakarating siya sa bukid at natuklasan ang isang nakakatakot na katutuhanan. Ang mga bubuyog ay naninirahan sa mga peking tirahan at ang kanilang honey ay ninanakaw ng mga tao at hindi lang isang pugad. May daan-daan bubuyog dito, si Barry ay kumukuha ng ilang larawan at ibinalik ang mga ito sa kanyang pugad. Gaano man kahirap ang mga mangyayari, Handa siyang edemanda ang mga tao, ang kanyang kwento ay mabilis na kumakalat sa buong balita. Samantala, handa rin si Vanessa na tumulong sa kanya sa pagsasampa ng kaso. Nagsumite sila ng kanilang kahilingan at sa loob lamang ng ilang araw, magsisimula na ang paglilitis sa korte. Kinakatawa ni Barry ang komunidad ng bubuyog habang ang mga kumpanya ng bubuyog ay kinakatawa ng nakakatakot na abogado na nagngangalang Leighton T. Montgomery. Sinabi ni Leighton kung paano niya hawak ang lahat ng karapatang gamitin ang kalikasan para sa kanilang kapakinabangan. Sinasabi rin niya na si Barry ay isang hologram o isang robot. Bilang depensa, tinawag ni Barry ang lahat ng kinakailangang testigo. Ang una ay isang may-ari ng kumpanya na nagpapagawa sa bubuyog ng libre habang binabayaran ang iba pang empleyado. Ang susunod na panauhin ni Barry ay ang music hero na si Sting. Gumagamit siya ng terminolohiya ng pukyutan ng walang pahintulot nila. Ang huli ay ang aktor na si Ray Laita na ang mukha ay ipinapakita sa mga bote ng pulot habang wala siyang bahagi sa proseso ng paggawa. Malakas ang mga pahayag ni Barry at nagkaroon siya ng magandang unang araw ng pagsubok. Nagpa siya si Vanessa na magdiwang sa isang masarap na hapunan. Gayunpaman, nabalisa sila sa biglang pagpasok ni Ken. Umupo siya sa hapagkainan at pumunta si Vanessa para magpainit ng pagkain para sa kanya. Samantala, nagpa siya si Ken na makipag-usap kay Barry na tila hindi niya masyadong gusto ang mga bubuyog. Nagdahilan si Barry na gamitin ang banyo ngunit sinundan siya ni Ken doon. Nagroll up siya ng isang magazine at nagpa siya na patayin si Barry doon mismo. Siya ay nag-spray sa maliit na bubuyog at sinusubukang sunugin si Barry. Sa gulo na ito, napadpad si Barry at nahulog sa banyo. Ang masamang si Ken ay pinipilit na e-flush si Barry. Kinuha ni Barry ang nail filer mula sa malapit at nagsimulang mag-surf sa banyo. Sinubukan ulit siyang hampasin ni Ken pero lumapit si Vanessa. Nagsimula silang magtalo at nagpa siya na maghiwalay. Hindi naman naging malungkot si Vanessa dahil gusto niyang magkaroon ng tahimik na buhay na walang toxic na tao tulad ni Ken. Ang susunod na umaga ay ang ikalawang araw ng pagsubok. Binasa ni Leighton ang lahat ng mga libro tungkol sa mga bubuyog at naghanda. Tinawag niya si Barry sa kinatatayuan at sinimulang tanungin ang relasyon nila ni Vanessa. Pagkatapos, tinawag niya siyang ampon dahil ang lahat ng mga bubuyog ay ipinanganak ng Reyna kaya hindi sila maaaring magkaroon ng individual na mga magulang. Hindi makayanan ni Adam ang pagpapahiya sa kanyang komunidad ng ganoon. Gaya ng plano ni Leighton, hindi napigilan ni Adam ang galit at sinaktan si Leighton, ang tusong abogado ay sumobra at sinisisi ang mga bubuyog sa pagiging insensitive at mapanganim. Tinala ni Barry si Adam sa ospital, pakiramdam niya ay nanghihina siya pagkatapos maitusok ang sting niya. Sinusubukan nilang mag-isip ng isang bagong hakbang nang mapansin nila ang ilang mga tao na naninigarilyo sa labas ng bintana. Ito ay nagpapaalala kay Barry ng mga bagay na nagpapausok na ginagamit sa mga bubuyog. Siya ay lumabas upang magdala ng ebidensya at humiling kay Adam na pahabain ng ilang oras ang korte. Sinusubukan ni Layton na gamitin ito bilang isang pagkakataon upang pilitin ang hukom na ipahayag ang desisyon. Sa kabutihang palad, si Barry ay nakabalik sa oras at nagdadala ng isang bagay na nagpapausok sa courtroom. Tinatawag ito ni Layton na hindi nakakapinsala ngunit hindi sinasadyang na-activate ang device. Ang usok nito ay nagpapahirap sa lahat ng mga bubuyog at si Layton ay nahuli sa akto. Ang media at ang Hurado ay pumanig sa mga bubuyog at inaangkin ang hustisya. Ibinigay ng hukom ang desisyon na pabor sa kanila at mas masaya si Barry kaysa dati. Bago umalis, binalaan ni Layton ang mga bubuyog sa pagkaputol ng food chain na maaaring idulot ng desisyong ito. Hindi siya sineseryoso ni Barry at nagsimulang magtrabaho sa kanyang misyon. Pinasara niya ang lahat ng mga bukirin ng honey at pinalaya ang mga bubuyog. Kinukuha din niya ang nakabalot na honey sa mga istan. Ang lahat ng mga produktong pangpaganda na naglalaman ng honey ay ipinagbabawal na din. Ang mga tao ay hindi maaaring gumamit ng honey bilang pampatamis. Ang lahat ng honey ay kinokolekta sa isang malaking tangke at ibinibigay sa mga bubuyog, ngunit ang mga bubuyog ay naubusan ng mga tangke ng imbakan. Nakakuha sila ng napakaraming honey na hindi na nila kailangan pang gawin. At sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang pagawaan ng honey ay isinara. Ang lahat ng mga bubuyog ay umalis at huminto sa kanilang trabaho at umuwi upang magpahinga. Ang mga pollen jocks ay tinawag din pabalik upang huminto sa kanilang trabaho, nang walang pollination, ang mga bulaklak ay nagsisimula ng malanta. Nag-shutdown din ang floral business ni Vanessa dahil sa kakulangan ng bulaklak. Samantala, walang kamalay-malay si Barry sa kanyang ginawa, dito nga ay napagtanto ni Adam ang pagkakamali nila, wala nang magagawang honey ang mga bubuyog, dahil mayroon silang mas maraming honey kaysa sa kailangan nila. Lumabas si Barry para kausapin si Vanessa. Tinala niya siya sa balkonahe kung saan ang lahat ng mga halaman ay namamatay. Hindi lang ito, lahat ng mga bukid at kagubatan ay natuyo na rin, hindi lamang ang mga bulaklak, ngunit ang mga prutas ay hindi rin maaaring tumubo ng walang polinasyon. Kasalanan lahat ito ni Barry at pati na rin kay Vanessa, hindi nila naiisip ang mangyayari sa kanilang mga desisyon. Bago mawala ang mga bulaklak sa mundo, nais ni Vanessa na makita ang paligsahan sa parada ng bulaklak na gaganapin sa ibang bansa. Habang papaalis siya sa isang taxi, nakaisip si Barry ng isang napakatalino na ideya. Gusto niyang itama ang kanyang mga pagkakamali. Ang parada ng bulaklak ay magkakaroon ng maraming namumulaklak na mga bulaklak kaya ito ay isang magandang mapagkukunan ng pollen. Nais ni Barry na magnakaw ng isang bangkos ng mga bulaklak at ibalik ang mga ito sa kanyang lungsod. Pagkatapos ay ikakalat ng mga bubuyog ang pollen upang maibalik ang taniman. Umili sila ng angkop na bulaklak at kinuha nila ito. Pagkatapos, sumakay sila ng eroplano para makabalik sa lalong madaling panahon para manatiling sariwa ang mga bulaklak. Sa kasamaang palad, dahil sa hindi magandang kondisyon ng panahon, ang eroplano ay kailangang bumagal. Nagpa siya si Barry na kausapin ang mga piloto tungkol dito ngunit nagsimula silang magpanik nang makita ang isang bubuyog sa kanilang kabin. Sa kaguluhang ito, pinindot ang emergency button at inilabas ang mga airbag. Parehong nawala ng malay ang mga piloto at walang kumokontrol sa eroplano. Kumunekta si Vanessa sa control room at tinanong nila kung mayroong sinumang may karanasan sa paglipad at ipinakita ni Barry ang kanyang sarili. Naniniwala siya na ang isang eroplano ay parang isang higanting metal na bubuyog. Gayunpaman, hindi magiging madali ang paglipad na ito dahil patungo sila sa isang bagyong may pagkidlat. Ang balita ay nasa buong mga channel ng balita ng tao at mga bubuyog. Inaasahan ng lahat ang paglanding ng eroplano ng maayos, ang control room ay hindi nagtitiwala sa mga bubuyog at naniniwala na hindi sila karapat dapat na lumipad gamit ang kanilang hindi proporsyonal na katawan. Ang pahayag na ito ay nagpagalit kay Barry, sinabi niya na ang mga bubuyog ay isang pangunahing bahagi ng lipunan. Ang bawat pokyutan ay maaaring gumagawa ng isang maliit na trabaho ngunit ang maliliit na pagsisikap na ito ay gumawa ng malaking pagkakaiba. Ang kanyang nakakaantig na pananalita ay nagudyok sa lahat ng mga bubuyog at sila ay lumapit upang tumulong. Ngunit kailangan nilang magmadali dahil ang autopilot system ng eroplano ay tumigil din sa paggana, huwag mag-alala ang pollen jocks ay darating upang iligtas sila, kumalat sila sa ilalim ng eroplano at itinaas ito. Nagtiwala si Barry sa kanyang pamilya at pinatay ang makina. Ginagabayan niya si Vanessa para milipag niya ang eroplano sa lugar. Ang iba pang mga bubuyog ay nagtipon sa paliparan upang gumawa ng isang tanda ng bulaklak sa landing spot. Sinasaklaw ng lahat ng media ang makasaysayang sandali ng isang eroplanong lumilipad na parang insekto at ligtas na lumapag. Hindi pa ito ang katapusan, ang mga bulaklak na dala ni Barry ay ang huling pag-asa para maayos ang ekosistem. Oras na para gawin ng mga bubuyog ang trabaho nila, ang mga bubuyog ay binigyan din si Barry ng uniforme ng pollen jock at siya ang bahala sa kanyang trabaho sa pagkolekta ng pollen. Pagkatapos, tumungo sila sa lungsod at nagwiwisik ng pollen sa bawat halaman na nakikita. Lumilipad sila sa paligid ng mga patlang at ang lahat ay nagsimulang mamukadkad muli, Ilang araw na ang lumipas, si Barry ay sumali sa negosyo kasama si Vanessa. Ngayon ay magkasama silang nagbebenta ng mga bulaklak at honey, bukod doon, nagtatrabaho rin si Barry bilang isang legal na tagapayo para sa mga hayop na nangangailangan, at higit sa lahat, siya ay isang pollen jock na ginagawa ang trabaho ng isang bubuyog. Dito na nagtatapos ang pelikula, salamat sa panunod hanggang sa susunod na video.